Punong-puno na ako sa babae na yan, kaplastikan na yan. Palipasa, pati ugali, nakalitoke na rin. Ay, go! Ay, madrama! 2. Pagiging clumsy. Para na Ay, sinusupport. Sige, laban mo! May ebidensya daw po siya na pinapahack ko yung account niya. I'm too old for this. Mukhang gusto na may paghiwalay ni Boy Tapang dito. Si OA at si Nonchalant, sino ka doon? At sino ang kasama mong nanonood noon? So, atin agad simulan daanan natin mga memes ngayon. Page siya nagpapaalala. Ganda, halatang lagi nagkakape. Hindi ba mas nakaka-stress yun? Maliit na bagay. Ang bilis natin po. Hindi yan nonchalant po dyan. Nonchaga. Tsagain mo lang agad yan, boy. Sana? Ano to? Galing kay Wowie. Oh, putang mo, Will. Mainit. Oh my... Hindi. Putang mo, kakabahan. Hindi kita susunugin ng buhay. Mainit yung kanin. Oo, mainit. Kasi nga, Hindi siya nonchalant eh. Nanaramdaman niya yung sakit aray. Isa lang. Cupping to, di ba? Ayan, mainit, Will. Oh, siyempre. Mainit talaga. Ganun talaga. Hinihigop yung lamig. Antayin mo lang. Will, ah. Hindi pwede sabay. Hindi ko kakayanin. Mga bagay na ayaw mo marinig sa kwarto. Ang sakit, Will. Sabi rin ni Kuya Will. Ano kayo matanggal? Ang sakit, Will. Wait lang, sandali lang. Ito na. Ayun. Okay, bumalik na. Ang laki ah. Ilang pa niyan. Hindi na siya lang si Kuya. Okay lang, matututo ka din. Sunod. Mainit. Sorry na. Huwag kasi para tayo magiging nonchalant yan. Ano ba naman yan? Nakatapos ko alam pa na Peaky Blinders eh. Ito, galing kay Kapis nga. Mami, meron nagtatanong dito sa TikTok kung paano daw tayo nag-start. O, ikaw sumagot. Oh, ikaw sumagot. Hawakan mo. lagi niya akong tinatarantado. Bakit natatakot naman agad? Tarantado to eh. O, Sa tapos? totoo lang. Oh, tapos lagi niya akong binubuli. Alam ba yun? Binubuli ako lagi. Pinupuli. Oh. Aldrin! Oh, Tignan mo yung mata ko, ba't nagkaganong malaki na ang mata ko lalo pang lumaki? ano ba yun? Wala Umiwalay. normal Dahil ito yan. ako binauro eh. Ano ba to? Lumayo ka Okay kasi na sa nanay at camera, nonchalant na anak. Normal yan. Ala, bakit parang ang tabi? Bakit Tabi hiwala yung yung mata ko. mata mo, mami? Ano ba yan, Aldrin? Patingin mo ko sa doktor. Baka ano to? Alam, mami, hiwalay Namanila nga, ng oh. tulog eh. Pabigat yung Ayoko ulan. niyang ganyan. Ayoko ganyan. Mami, Patingin mo. kailangan mo sumagot ka muna. Mamaya na tayo papacheck up. O sige. Hindi, dali mo muna ako sa doktor. Tarantado talaga to. Mami, hiwalay nga. Anong gagawin natin? Galing Normal eh. mo na atang mata yan. O hindi. Normal yan. Oh. Ayoko niyang ganyan. Tabi niya yung mata ko. Mama, kailangan Pikit ka mo lang, tapusin pikit mo. yung video. Oh, paano ka nag-start? Ayoko ganyan mata ko. Joke lang, mami. Filter lang yan. Oh yan, kulit mo ah. Ayan, ganyan na talaga yan, me. Sunod. Mama niya to. Lambingin mo ang anak ko. Tangna mo. Okay lang, ano yan? Call a mother, hindi na call a friend. Tulungan mo na ako, Nay. Pati pahabahin lahi natin yan. Kay mami ako natutulungan, di. Panic bago matulog na si FB dati na FB mo bold na profile pic mo. Meron pa, hindi ka kailangan mag-logout kaya nasa com shop kayo. Maiwan mo lang yung FB mong bukas. Pagbalik mo, mahal mo na yung tropa mo, bakla ka, yung nanay niya, hinalikan mo sa puwet, lahat na. Lahat na ng palalahit nakabalik na agad sa'yo. Tapos agad. Naalala niyo nung nalogout tayo lahat? May kumakalat na photo nito na parang na-paranoid itong si Boy Tapang, nawala yung tapang niya eh, nalaging Boy natakot siya na ipapatulfo daw niya, medyo ironic na pinapahack daw yung account niya, ayos kilala kita, wala nang ibang pagpagagawa nito, magaling ka dyan, di ba, haha, pinapahack mo, ang kapal naman ng mukha mo, nagko-content kami dito, lahat kami nalagout sa FB, kasi pinakita nga niya dito na hindi ko alam kung dala-dala lang to ng, para sa isang tao na laging makikita mo sa internet, sobrang babaw ng kaalaman niya pagdating sa internet. Napaka-basic lang ito, napaka-boomer ng ganitong sagutan, di ba? So, balik tayo sa rabbit hole ang bago sila napunta ngayon sa Tulfo. Na kung naalala nyo, naglabas si Cherry White at si Boy Tapang. Meron sila mga personal nilang mga accounts at doon nila sinishare lahat
Para magalit na mga nanay, talagang lahat naglalabas sila mga screenshot o mga parinigan sa isa't isa. Tapos makikita mo pa dito, ayan o, pang, mga kanya-kanyang ano. Mamaya explain ko tong tulog sa selos na yan. Ayan, pang, pucha, parang dalawang tito-tita nyo nag-aaway, di ba? Dami nyo oras, no? So, ito, kumalat to, itong video na to. Ito yung video nung binugbog daw siya sa kanilang pagtatalo. Sa ating panoorin. Gusto mo palabasin. May pagmuli ka na maayos, butang ina mo eh. May pagmuli na maayos! Mukhang gusto na may paghiwalay ni Boy May Tapang pagmuli dito. na maayos, anong gusto mo? Yung maayos. Hindi yung butang ina mo, iiwan mo ako ng ganito lang. Ha? O ayusin mo. Okay nga. Ano nga? Magsalita ka na maayos. Okay. Dapat to chicharon white, hindi cherry. Okay. Anong okay? Ano? Hindi, ikaw, magsalita ka na maayos. Gusto ko nga rin sa mukha ko. Okay. Anong okay? Ano ugali mo? Mas pangit ugali mo. Pangit ka! Ay putang ina mo, ikaw na pumuli. Ano naman pagka parang away bata. Pareho sila immature, eh, no? Titignan mo. Magsalita ka na maayos. Tangin mo, yung papel lang. Susubot lang kita eh. Magsalita ka na maayos. Susubot lang kita. Magsalita ka na maayos. Susubot lang kita. Magsalita ka nga na maayos. Anong gusto mo? Susubot lang kita. Walang pake. Magsalita ka na maayos. Okay, susubot lang kita. Magsalita ka na maayos. Anong gusto mo? Tangin na yung mga trabaho papunta. Basagin pa sa sakyan. Anong gusto mo? Sa agin mo! Ay talaga. Bakit ganyan na Ay yun? talaga. Mga wala ba to experience sa isang relasyon? Ganito ba kababaw ang pinagtatang ang pag-uusap ng dalawang adult? Ang Wait dalawang ka lang. matanda? Tignan mo gagawin ko. Lasing pa! O anong gusto mo? Para yung mga ganitong pagtatalo, parang narinig ko to pag college kayo eh. Gago kahit di ako lasing, kaya ko yun. Hindi mo ako kilala. Di ba narinig mo O, yung ano pride, nga, ano nga yung eh? ego, Ano gusto mo? nauuna kesa ayusin yung Ano pagtatalo. mo? Ikaw may desisyon nito, hindi ako. Ano nga? Magsalita ka kasi para alam mo gagawin ko. Gusto mo na. Sinabi ba niya pangit sa dulo? Tayo na to si Boy Tapang. Alam mo, ganito lang. Bigyan ito ng porsyento na hindi to totoo. Kasi sa effort nila sa paggawa ng ganito, feeling ko hindi to totoo. Kasi lumabas na rin dito yung video ni Boy Tapang. Kasi hindi masyado sumasagot sa simula tong si Cherry White. At naglabas si Boy Tapang ng isang 1 hour 30 minute na live stream. Talagang pinagsabihan niya yan. Marami siya sinabi sa kanilang relasyon, yung kanyang selos. Diba? Kasi huwag katatabla ng silos eh. At yung silos na sinasabi niya, itong photo na to, susundan nyo ako, huwag kayo mahilo, hawakan nyo ako sa kamay, pucha, ikot-ikot tayo. Kala nyo, walang mawawala. Ito, itong ni-share niya na photo na to ng pinanggalingan ng silos, ay sinagot ni Cherry White na ito yung pinag-sisilusan mo, ba't di mo pinakita lahat? Kasama ko yung mga tropa ko. Sabi niya, boom. So itong nakatago, pang, ayan, nandyan. Iba pa sila mga kasamang tropa. Ayun yung mga buong tropa. Ito naman si Boy Tapa, nagsilos kasi nung nagtalo sila, nakita daw ng gwardya na naka-brat panty lang daw. Okay, tama ba daw yun? Magkakaiba sila dito ng intindi sa isa't isa. Pero mali dito si Boy Tapa kasi inunahan ni. Hindi niya muna kinausap na maayos. At kung kinausap nga niya, hindi siya naniwala sa sinabi ni Cherry White. So, ayun na, nag-overthink malala na to si Boy Tapang. Lahat ng kinain niyang tae at paniki ay bumalik na sa kanyang sistema. Sinabi niya doon na yung magulang ni Cherry White ay addict daw. Sinabi niya na walker daw si Cherry White. Puro mga aligasyon to na pwede kang makasuhan kasi libel yun eh. Paninirang puri yun eh. Reputasyon niya yung sinisira mo. At meron daw siyang sugar D. So, very good. Good choices dito ni Boy Tapang. Diba? Lahat ng kanyang pahigop na kinakain, nung pahigop din siya mag-isip. Ito na yung mismong araw na nalaman niya na tinulfo siya. Ay nako, good morning guys. Kaagising ko lang, sarap ng tulog ko dito ngayon sa probinsya. Grabe, kakagising mo lang, nakabukas na yung Walang phone mo. iniisip, ang haba ng tulog ko lang iniisip na kung ano-ano. Napaka-presko ng utak ko at Oo nga, napaka-peaceful. sobrang daming hangin sa loob niya. Talagang sarap. Nagkakain Nagising lang pa sa sa labas. akin dahil na mayroong nag-iingay. Naku, ano naman to? Nagkaroon ako ng peace of mind dito sa probinsya. Ngayon, ginugulong naman ako, nanahimik na ako. Ang sarap ng tulog ko dito. So, mayroon nag-iingay. Nagkayang kape. Ito, hindi maka-move on. Pumunta pa talaga sa tulpo para dagdagan yung views at followers na. Ay, ano ba to? Ang sarap sa probinsya. Ngayon dito. Kagising ko lang, sarap ng tulog ko. Ngayon, Sabi nagpapatulpo mo nga siya. mga 10 times. Bakit pag nagpapatulpo ba siya? Ang saya ko na dito. Medyo nakakaawa yung si Boy Tapang sa ginagawa niya. Sobrang naawa ako sa ganitong galawan. Kasi ewan ko okay lang naman magkaroon kayo ng mga petty arguments online na nagtatalo kayo mag-jowa o ngayon ex na. Pero pag sinasabihan mo na kasi ito ng mga illegal na bagay, tulad ng ginawa niya doon sa live stream niya, masama na yun. Diba? Sumusobra ka na. Tulad ito sa 1630. Punong-puno na ako sa babae na yan, kaplastikan na yan. Palibhasa pati ugali, nakaretoke na rin. Ha?
So ngayon, Di ba yung mga banat ng bata to eh? Ibig sabihin, hindi nyo talaga gusto i-save yung relasyon nyo. Okay lang, kasi naggamitan naman kayo. Alam nyo naman na kumita kayo ng million sa isa't isa sa paggawa ng content niya. At alam naman natin lahat na problematic si Boy Tapang. Boy problematic yan. Alam nyo naman lahat ng mga babaeng natatambal sa kanya. Na-attach siya. At pag na-attach siya, hindi gumagana yung kokote niya. Di ba sila LJ Satterfield, di ba? Before sila Cherry White. Si Cherry White kay Asian Pacboy. Di ba naalala naman yan ng lahat mga kalokohan na yan eh. Ito yung mga impormasyon na sana wala sa isip ko. Pero ito yung mga issue, kailangan natin daanan. Nag-upload din daw at sinare din ito sa Neo TV. Naalala nyo, isa rin siyang mukbanger. Mga kumakain talaga ng tayo at mga kadiring mga bagay. Pinapost to at sinare to ni Boy Tapang. Kami, yun, yung pinapalakas ko yung loob niya. Kasi di ko siya sinasabihan ng background eh. Kaya ngayon nagsalita ako kasi gusto kong malaman niya yung katotohanan. May mga video rin ako na ilalabas na proof. Nalabasan ng video, no? Parang Korte Suprema na ngayon ng internet. Kesa pag-usapan na lang nila. Meron po si Boy Tapang na sinabi niya dito na tayo sa Boy Tapang Vlogs. Meron siyang comment dito na sinabi niya sa Tulfo, may lawyer siya, tapos pumunta pa sa Tulfo kakaya doon. Tapos paano ba si Sirosoy ko may putay na may hayop na plug ng gambling. Meron natatakot ako pindutin kasi itsura attention required Cloudflare. Ilang credit card at bank names kaya ang nahack nito. Pero nakakatakot i-click ito mga may dash .ph, hindi siya .ph. So mas sketchy pa lalo. So ang dami lang nagsilabasan ngayon sa comment. Ilang mas seryoso pag ganito nila ginagawa yung kanilang pagtatalo sa internet, itong online na bardagulan nilang dalawa. Pero pareho sila nakakakuha ng traction dito. Ngayon nabigyan na natin ng konting background ng pagtatalo to. Panoorin na natin mismo yung kaila Tulpo. Ano yung pinag-usapan nila dun? So ito daw yung sasabi nilang pagtatalo. Araw hanggang ngayon. Oh. Opo. At meron tayong video. Sige. Panoorin po natin. Tito Rapi niya parang pagod na pagod na Buzz Lightyear. I'm too old for this shit, man. Masyado na ako matanda sa katarantaduhan na to. Video. Pero sige. Panoorin po natin. Okay lang. Yan po si Boy Tapang. May security guard doon na umawat. Buhayin mo yung sarili mo! Huwag kami mga Bisaya! Alam ko, Mahina ka nila lang, Eugene! Daming tulakan na nagagamit na ba yung One Piece? Nilabas mo kasi haki mo! May ebidensya daw po siya na pinapahack ko yung account niya. So ayan, dito nag-full circle na tayo yung unang natin, photo. So yun, nag-usap na sila dito tungkol sa relasyon nila ni Boy Tapang. Hindi na naman nag-in-depth masyado si Tito Tulfo niya kasi wala rin siyang pake. Mas may pake siya dun sa legal consequences sa sinabi ni Boy Tapang regarding sa kanyang family. Kasi nga libelous claims yun kasi paninirang reputasyon yun at puri sa isang tao, kahit na public figure ka. Pwede ka na sabihin na bobo, tanga, inutil kasi nasa realm siya na opinion ko yun na bobo, tao, inutil ka. Pero pag sinabi mo na isang sexual na liability, itong sabihin natin walker, na nag-addict ka, pwede kang habulin ng legal niyan. So tinawagin nila daw dito mismo niyan si Boy Tapang. Hindi sumagot si Boy Tapang kasi gusto ni Boy Tapang na hanapin mo na yung kanyang lawyer at advice sa kanyang lawyer sa kanya ay huwag mo na sagutin. Nakakatawa kasi nag-live siya bigla nung before, di ba? So nasan yung control natin nung ginagawa natin yun? Nasan yung ating responsibility? Di ba? Nasan yung ating disiplina pagdating sa ganyan? Nakakatawa kasi lahat ng mga naging business partner, kasi business to diba? Itong paggagawa ng content sa internet, mga ginagawa natin. Ibig sabihin ito, pinapakita mo na hindi ka responsableng business partner na pag pala meron kayong pagtatalo na isang content partner mo, nagiging ganito, nagiging sobrang laki, nagiging stress, nagiging unnecessary na bangayan sa internet na, diba, sana gumagawa na lang sila ng content. Pero yun nga, siguro ginawa na nila, ay ginawa na lang talaga nilang content. No? Talagang sasakyan nila to hanggang merong masira sa isa't isa sa kanila. Pero feeling ko, si Boy Tapang ang mas madadapa dito. Si Boy Tapang ang mas lalong madadali dito kasi sinimulan niyang isa-isa walat Siya nagsimulang ikalat to, di ba? Dahil nga doon sa live stream. Ngayon, sabihin naman natin mali yung ginawa ni Cherry White doon sa kasama na yung tropa ng mga lalaki. Sana pinag-usapan na lang nila to behind closed doors. Pero hindi. Kanila nagiging parang unang naiisip, ang unang pumapatak sa kanilang isip ay dapat i-post ko to sa social media. Nakita mo nangyari, lumalaki tuloy. Si OA yan at si Nonchalant. Hayop kayo. Hello. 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 Ano po? Valenzuela po. Taga saan? Valenzuela po.
Sabay na sabay pa sila. From nonchalant to OA real quick. Di mo na kailangan ng kasamang OA na girlfriend ko. Ikaw na lang din mismo yun. Sunod. Ay, Christopher, dumugo ilong ko, ma. Okay, may Lazada ko ata kunin yung 79. Ma'am, siya lang. Lagi naman dumudugo yung ilong mo, anak eh. Ano ba? Okay lang yan. Kung hindi ka magpatulong sa pagkuha ng jowa, nagpapalandi ka pa, eh, duduguan ka naman. Okay lang yan. At least masanay ka na sa ibang butas, di ba? Sunod. Now my baby's but she's dancing with another man. No, not in front of me, man. Akong nonchalant at ang okay kong girlfriend. Dito naman, dito. Gano'n lang naman kami. Sumayaw lang naman kami sa gilid. Huwag ka na magsilos tulad ni Boy Tapang. Ito naman, oh. Sunod. Gawain ng boys. Ito. 5 flaws. Cute naman. Ang ugali na para sa iba ay flaws, pero cute naman. 1, pagiging mahiyain. Sa mundo karamihan ng mga tao ay gusto ng spotlight. Favorite Nakikita ang co-word mga yun kasi tao natutunan mahiyain ko na eh. bilang mysterious, intriguing, at down to earth. Number 2, pagiging clumsy. May mga pag-aaral na sumusuportang ang mga lalaki in particular ay na-attract sa mga babaeng clumsy. Number 3, pagiging nerdy o geek. May reputation na hindi maganda to. Pero may mga tao na nakikita attractive at cute ito dahil sa pagiging excited at passionate sa mga bagay na gusto nila. Number 4, pagiging taklesa. May iba na inaayawan ito pero walang mas lalakas pa sa mga pahayag ng katotohanan at honest lang. Number 5, pagiging mabagal. Sa mundong lahat ay mabilis, nakaka-attract ang mga taong banayad at marunong magdahan-dahan. Follow me at DJ Robin siya na basta lagi mo sasagarin. Maraming salamat, DJ. Sunod. Natin si DOA si Ati. Don't give up. Oh, si Boy Tapang bago niya kainin lahat ng tayo at ipis na yun. Sige, laban mo! Buhati mo, ikaw na makakabuhat sa sarili mo! Nice, very good. Malayo mararating mo, pucha, pinagagawa ng YouTube channel. Bata mog. Sunod. Hindi siya, pag ipagsabay mo nonchalant, tapos nag-workout ka pa, pucha. Lahat ng panty nasa iyo na, di mo nakakala kumain ng paniki. Along nagkakaroon ng sense to. Pakiayos nga. Ayo, may nag-ayos na sa SM City San Mateo. Maraming salamat. Grabe talaga. The world is helping each other. Yan ang gusto ko. Dapat to nagtutulungan. Yung tulad ng mga dalawa influencer na lagi nagbabatakan. Boom! Bars! At pag nadali si Boy Tapang, behind bars na din siya. O hala si OA. Kokay OA. Yan, marami OA na mga pinanood natin memes kanina. Ano to? Madramang aspin? Ayoko na sa'yo. Talaga, yung maganda yung husky. Gusto ko yung malaking husky. Tsaka iba yung iba yung mata. Gusto ko yung itchay-chay. Oo, galing ibang bansa. Talaga, ayoko na talaga sa'yo. Doon ka na. Ay, madrama. Aso talaga. OA naman yung aspin mo. Wawa naman. Gusto ko yung yung umiilang yung mata niya pag gabi, tsaka matalino. Gusto ko yun. Ito rin si Boy Tapang nung inaway siya ni Cherry White eh. Ay, kawawa naman talaga. Kaya ka nakalbo, inaway mo siya eh. Gusto ko yung taruan. Naku, baka maging pulutan yan. Maganda talaga yung... Baka mukbangin ni Boy Tapang. Arista ako dito. Talaga. Ay, hindi kaya maging nonchalant ng aso eh. Wawa naman. Oo, madali naman. Pagtripan pa na amo. Hindi, ma'am. Para si Boy Tapang lang yung amo. Madali makaharap na iba. Sunod na maputi. Para sa content. Ay, yay. Good ending, good ending. Okay, biiyak na siya. Hag mo na kasi. Mas sweet pa to sa iba mga jowang kilala ko eh. Sunod. Ito, pusa naman. Ugag. Mga kabardagulan. Ito, diferensya ng aso sa pusa eh. Okay? Aso at pusa rin mag-aaway ang mga influencer eh. Ayan. Baka yan. Paano yan? Papaubos ng oras. Meron kang kagaguhan, di ba? Kwit mo. Sampal na buhay mo. Kainis. Sunod. Ito. Oy! Sana dapat bato dapat yung yung mabigat. Bato mo ng semento. Laksa mo. Diba dapat ganito lang dapat konti na mga mag-jowa, diba? Chill lang. Hindi kailangan malaliman ng pag-ibig, hindi kailangan ma-stress. Laksa mo. Lagyan mo ng bakal sa loob. Content lang.
lang, di ba? Po, dyan sa soundtrack na yun. Nice. Yun, nonchalant lang si Kuyang Zombie. At doon tatapos sa mga memes ngayon. Sino nanalo? OA o nonchalant? Si Boy Tapa o si Cherry White? Pito sa yun next na video. Hindi, mag-aaway kayo ng jowa mo o ng KMU mo o ng sarili mo kung single ka.